So, ang ano namin dyan, di ba, first come, first serve. Ang prenatal check-up, hindi naman yan talaga emergency and ano. Tapos, syempre, nagbibigay, katulad halimbawa, yung sa senior citizen, ginawa din namin siyang afternoon para hindi sila nasama dun sa karamihan ng gustong magpakonsulta. Kay, ano man kami, dahil of mo naman yung nangyari sa EBMC na marami taga, so nalilimit din talaga. So marami talaga, nag-increase talaga because nag-increase din yung ating services. So ito siya, parang, I don't know kung nag-guide siya kasi naubusan siya ng when he arrived, wala na talagang number. Kasi kahit naman saan, even private hospital, meron naman ikaw talaga na number na hanggang eto lang yung kaya mo. Yung OB, kasi ang daming tanong yan, talaga hanggang 20 lang for the because merong kami kasi visiting consultant na 1 hour, tapos ang sasalo niyan is our nurse and our midwife para ipagpatuloy yung prenatal check-up. Tapos sabi ko, kung meron palang sabi ko dun sa amin, kasi I was not around, nag-attend ako ng Philippine Hospital Association conference, mandatory naman kasi sa mga hospital. So, pinatawag ko. Sabi ko, next time kung talagang may kasi usually, ang prenatal check-up, dapat, mas maganda nga mga center sila, pero pwede silang mga nakaamon, di ba? Kasi man ito, naka-districting na tayo, taga-norte kasi yon. Pero yung iba kasi, bawa, wala na silang number sa EBMC, pupunta na sila ng hospital. Marami rin mang nakapila na rin. Tapos, bawat isang numero, isang pasyente, hindi bawat isang pamilya, isang pasyente. Kasi, person yan doktor ang tumitingin per person, hindi per corridas, ganun. Ang aming is 100 ang aming number. Yung 20 para lang yan sa prenatal check-up. Okay. Iba-iba kami. 100 sa adult and pag meron pang another 250. Oo, 100 to 150. Tapos ang opta iba rin. Iba rin ang aming pagtingin para antipara, iba rin pa ang number para sa buntis, iba rin ang number para sa yung 20 na yan yung number lang sa prenatal check-up. Kasi kahit sa ibang hospital ganun din, di ba, nag-i-intern. Pero ang number, for example, if it's 7 o'clock, 7 o'clock namin ibibigay yung number. Hindi yung kailangan 7 o'clock talaga yung Pero hindi ko naman ito kaya nag-overnight ka mo diyan para lang maka-number. Di dapat kung talagang nag-emergency na lang sila kung talagang emergency, di ba? Kaya open man ang ating emergency room 24/7. Minsan talaga hindi naman natin maiwasan yan, di ba? Yung iba nga sa mga private, alas 4 ng madaling araw, ang numero niya tapos makikita siya after 8-10 hours. Pero nagtsatsaga pa din sila, ganun. The same kaya ang senior, para hindi sila mahirapan, inilagay namin sila sa afternoon, which is very good naman kasi sabi ko, kahit po mag-first come first serve tayo, basta ang number namin, ibibigay namin para makakain kayo, at 12:30. Yun, man, it takes lang talaga time to make the changes possible and Ganito, ginawa namin yung appointment, kukuha ng number. Nangyari, hindi dumadating sa appointment time. So, dati may number, di ba? Number kami, nagbibigay kami ng number before the day before. We find it very kasi hindi dumadating, so nasasayang yung number. Kaya sabi namin, sige, first come first serve, para pupunta ka sa isang klinika, kung pag dumating ka dyan, doon kami, at 7 o'clock, magbibigay kami ng number. Okay. Kaso medyo malakas yung boses, medyo tapos nagpagawa actually ako ng incident report, and we are already, kasi meron naman kaming grievance committee and yung mga ganyan, so pinaano ko sa aking isang medical officer who heads our grievance and yung mga incident report na ganyan.